ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan,
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!
memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang kolatita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max. Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Tawagin niyo na lang po akong Pao. 30 years old. Isang pediatrician. Ako po yung kahapon na sumulat at part 2 to ng aking istorya. At diba hinawalayan ko nga po yung aking boyfriend na cardiologist na si Dale. Kasi apaka-babaero. Aray mo, Dale. Basta cardiologist, Babairo. Ay. sumasagot. After po ng breakup po namin, nag-focus ako sa sarili ko. Nung time namin ni Dale, medyo chubby ako kasi syempre wala akong time mag-exercise. Ngayon, natuto na po akong mag-gym at maging fit. At na-trauma na rin ako sa mga lalaki. Dapat lang, girl. Ay, huwag mo na mag-react. Siguro nga, baka habang buhay na ako magiging single. May mga nagchat-chat sa akin at isa doon yung seaman. Aray mo. Kala ko ba, habang buhay magiging single, tapos kakasabi lang may seaman na nagchat-chat. Ayoko nang, Ituloy mo na. ay okay. Kakilala raw siya ng kaibigan ko. Tawagin na lang natin siyang Lester. Akala ko ba habang buhay magiging single, tapos Lester pangalan niya. Pangalan pa lang, tapos seaman pa. Basic. Babairo. Ay, nako. Kaya hindi ko po pinapansin. Pabayo. Kauy. Hanggang sa isang araw, nagpadala po ng bulaklak. Girl, para bulaklak lang. Tuloy mo na. Okay. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Na lumisan na lang ko. Dok. Mm. Ay, Dok.
May flowers na naman. Galing dun sa ano mo. 42 times. Siman. 2 times 2. Dok! I-calculator ko nga yung 2 times 2. Nakalimutan ko ni. Doktor, hindi marunong 2 times. Kawawa naman to. Kawawa naman to, Dok. Ikaw nga! Sige nga, 2 times 2. Ayan na yung baby, Dok. Oh. Alam mo naman ang baby na yan. Mami, kapag po kayo nakabag, pupukpukin nyo lang siya na gano'n. Papadapain nyo, pukpukin nyo lang po yung ayan. Tinan nyo, tumatahan na oh. Baby, wag ka naman yun. Mami, ayan na yung Oo mga... nga, sige. Ganyan pala. Ba't kasi nag-anak-anak ka pa? Menopausal baby, bakit? Ba't pala judge ka? Oh, wag na magalit. Hanggat Mami. may puwerta. Ayan na. Ganyan po. Ayan. Pinainom ko kasi ng labatiba. Bakit niyo po pinainom? Naku, sige po, bibigyan ko po kayo ng gamot para malabas niya po yung mga nainom niya. Pero wag niyo po yung gagawin next time, ha? Ayan Ayan na, baby. Umutot na ang baby. Kala mo siguro toilet bowl si Tita Trixie, no? Kaya Why? naku po, May nag-overtake! May igit. Wala, kaigit na! Hoy, baby, inigitan mo ako. Kainis ka. Oh. At sige na po, mami. Ayan na. Okay na. Baby na yan. Last patient Oy, mag-pray muna tayo. Paano pag yung baby? Paano pag para gumaling? Gagaling. Isa pa. Tita Trixie, go. Gagaling. Kung wala lang trabaho. Wala kasi akong trabaho manap na iba eh. Nuuto lang ako na doktor na to. Ayan na. Last patient na yan si baby. Okay, sige. Madam, ingat ka ha. O, yan ang mga reseta Ayan. nyo. Ay, salamat. Sige. Magkano po ang babayaran? Mahal naman. Wala pang Kaya pa ba? 500 ang consultation. Tama Mura ba, lang 500? po. Mura lang. Oh, mura lang. Sige, salamat po ha. Naka-discount. May senior citizen discount ba? Hoy, senior! Ay, discount na lang. 400 na lang. Sige, Sige po. salamat. Thank you. Kailan po kami balik, Secretary? Balik kayo sa... Ayan, may schedule dyan. Basahin nyo na lang. Bye. Kailan nga po? Ini-schedule kasi yun eh. Yung balik namin. Guys, nainis na ako. Hindi ba ito? Monthly po ba? Monthly? Para sa bakuna ni baby, bumalik kayo. Sige po. Ano pong next bakuna niya? Ano pong next Yung bakuna mga niya? polio-polio, ganyan. Hindi ba kayo sure? Ba't di kayo sure? Polio-polio. Ano yan? Parang hindi siya polio. Dalawang polio eh. Dalawang paa. Meron po Polio. bang antibacterial na na vaccine? Pwede ba malis na kayo kasi mag-uusap na kami ni Doc? Antibacterial vaccine. Ano yan? Ang late! Sige na, malis ka Sige, na. salamat. Ay, ang dami natin pasyente today pero happy ako naka-help tayo sa Ikaw na bala mag-compute kung ilan na. Opo. May Doc, yung pupuntahan, flowers, may yung ira-rounds chocolate, ako. may kape Wala akong pa. pake Ano dyan. Wala akong pake. Kuhanin mo yung kape tsaka chocolate, inumin mo na. Alam ko naman kaya mo pinapaalala, gusto mo. Kunyari na para sa... Basic. para sabihin hindi Basic. hindi mo ninakaw. O sige na, iuwi mo na yung Doc, flowers. sayang naman. Pang ilang Yung flowers flowers na to. Pang ilang bigay na to. Wala Hindi ko akong pa pake. tinatanggap. Naku, bare minimum lang naman yan. Huwag kang, alam mo, pag nagpaligo ka, dapat di ka nakukuha sa flowers o kaya Weh! sa chocolate. Sorry, Doc, ha? Pero yung ex mo nga, wala kang binigay na flowers. Yung kilig na kilig ka na doon. Kahit na, nalaman ko kasi na bare minimum nga yan. O, hindi porke yung ex ko walang binibigay na flowers at tapos yung nanliligaw sa akin ngayon may flowers and chocolates. Papatulang ko na, ayoko sa bare minimum na, no? Diyos Hindi ko naman bare minimum. sinasabing Kaya ko rin papatulan bilhin mo. yung sarili ko ng chocolate, kape at saka flowers. Sige, sa'yo Gawin na mo yan. nga. Gawin mo nga, Doc. Oh, Bilang yung sarili mo. kaya ko. Mas maganda dyan, mas madami dyan, mas mamahalin dyan. Kinilig ka. Hindi ako kinikilig. Kadiri. Para yan lang eh. Sisiw lang yan, no? Sa seaman. Sige na. Doc! Ayan, may note pa, Doc. Uuwi daw siya. Pwede ba na makipagkita Ikaw sa'yo? lang nagsulat niyan eh. Hindi.
Pinadala dyan sa flowers. Akin na ulit to. May flowers na naman. Flowers, chocolates, tas kape. Sana pinipera niya na lang. Mahal-mahal niyang bouquet eh. Sana pinipera niya na lang. May pangtulong pa siya sa mga pasyente ko. Dok, parang puntod na yung bahay namin. Ang dami Kaya nga bulaklak. Tanggapin mo na to. I-dispose mo na. Pakuha mo na mamaya sa, sa housekeeping. Sayang, Dok. Dalhin ko na to. Bahala ka. O sige, ikaw bahala. Basta ayoko niya. Hindi ako naniniwala. Uuwi-uwi dito. Hanggat di pumupunta dito, hindi ako maniniwala. Kaigat! At ganun nga po, hindi ko pinapansin mga padala. Wala na lang yun sa akin kasi bare minimum naman yun eh. Hindi na ako para tumanggap ng mga bare minimum na mga efforts. Sisiw lang yun sa seaman, flowers. Pwede niya naman pinapadala sa 3 yun eh. Ginagawa niya rin sa 5 yun, nakachat niya. Tsaka gusto niya lang may makuha na sa akin. Tapos, yung sabi niya na uuwi po siya dun sa card sa flowers. Totoo pala. At gusto niya makipagkita. Pero hindi ko pa rin siya pinapansin. Hanggang sa nakabalik na ulit siya ng barko, hindi po ako nakipagkita. Ganun ako katroma sa mga lalaki. Dapat lang naman, di ba, Tita Max? Tama. Girl, ganyan yan sila pag pag may gusto. Kinausap niya sila. Pero kahit malayo man at hindi ko siya sinipot at hindi ako nakipag-date, ay tuloy pa rin siya talaga sa padala ng pagkain, bulaklat? Bulaklak at kung ano-ano pa na regalo. Halos 2 years na rin pala siyang, nangulit call and tits. Kaya, sige, try ko makipagkita. Mahabang pasensya eh. Sa wakas, magkita rin tayo. Lester. Ako muna. Ako yung sekretary ni Trixie, Doc. ako si Pao. Okay lang. Pasensya ka na sinama ko yung sekretary ko Okay lang. kasi sobrang anti-social na ako. Ang dami ba ng pasyente sa isang araw. So yun. Okay lang. Sige, order po kayo. Anong gusto nyo? Ako busog na ako, ikaw Trixie. Si Trixie yan magte-take out yan. Doc, di ba sabi mo gutom ka kanina? Huwag ka Hindi. nang mag-ano dyan. Hindi ako gutom. Gutom ka. Hindi ka pa kumakain. Hindi. Namumutla ka na. Okay Sige lang. na, order lang kayo. Patingin tuloy ako sa salamin. Hindi namumutla. Hindi ako namumutla, no. Sige na. Sige na po. Salad na lang, salad. Tsaka kape. Kailangan ko ng kape the whole day. Bakit pala ang tiyaga mo? Sandali. Ako na mag-order dun muna ako. Bye! Kasi hindi joke yung 2 years na para mag-antay ka sa akin. Siguro, alam ko na. Ganito yan eh. 2 years ka nanliligaw sa akin. Pero syempre, para hindi ka mainip, may ibang sideline. Ganun diba ba yun? nakaka-board kasi yun eh. 2 years ka mag-iintay, wala kang na Hindi, okay lang naman papala ako. sa akin. Tinitignan ko lang naman yung mga post mo, yun lang. Anong pantanggal inip mo sa panliligaw sa akin? Kasi 2 years na yun eh. Ba't di ka pa nagsasawa? Ba't di ka pa sumusuko? Kasi ang dami naman dyan oh. Kahit madami dyan, kung di mo naman gusto, wala rin eh. Sinasabi mo lang yan kasi may gusto ka sa akin. Oo, kaya nga. Kaya, di ba, gagawin mo I mean, naman may talaga. gusto kang makuha. Pero sa una mo lang naman yan gagawin. Kung gustong makuha, madali lang yun. Kung gusto lang. So nakakuha ka na. Pero hindi ko Kasi ginawa. nadalayan ka eh. Hindi ko gagawin, hindi ko ginawa. Kasi nga,
Iba po ako eh. Kung may gusto talaga ako, magpupursige ako. Kasi gusto ko yung tao. Hindi dahil may gusto lang ako makuha. Kasi totoo. Totoo ka? Gustong-gusto talaga kita. Wow. Pero Paano kung isang year pa? Tapos mga 4 years pa? tignan ko, wala na akong problema sa akin eh. Binata naman ako, hindi naman ako nagmamadali. Hanggat kayang... Sige na nga. Oo na, nadadali mo ako sa ganyan mo eh. Anong oo na? Ayaw yata. Ay, hindi. Paano pa? Gusto pa i-elaborate Gusto ko ko? kasing marinig na tayo na. Ayoko na lang. Oh, sige na, wag na Ayoko, mo hindi na ako sabihin. sana hindi tayo Gen Z para Okay, magpa-ano-ano okay. pa. Okay. Okay, 2 years. Sige. Pero dapat in-extend ko pa yun eh. Salamat kami, utang ka sa akin ah. Sige, okay lang. Salamat ha. At least Anong bago salamat? ako makasampan ng barko. May bayad yun. Maraming flowers, maraming chocolates, maraming kape, at laging pang merienda ni Sure. Trixie. Sure yan. Damay mo lagi si Trixie ah. Sure. LDR yan, paano? Wala namang problema eh. Siguro may mga ibang babae ka, kaya makakatiis ka. Hindi mo nga lang ako pinapansin, pero this time, malalaman mo rin na kung ano ba talagang buhay ng isang seaman sa barko. Babaero. Wala namang babae Sabi mo sa nga barko. kanina, kung may gusto makuha, madali lang yon. Ang yabang mo pa eh. Hindi. Yung mga Muntik na friend ako ko. mag-no Yung mga eh. friend ko. Pero ako, hindi sa akin. Thank you ah. May bayad nga. Parang bayo yaman ito. Ika'y dumating. Sumampa na ulit po ng barko si Lester. Opo, LDR kami. At makalipas ang 9 na buwan, Kung ito'y pag-ibig na takot ay di ay, miss na miss ko na, Trixie. Akala ko, oo nga, mag-extend pala yan. sabi Kadalasan 3 months Sabi bago mo, bababa. 12, mag-1 year. Ay, manlungkot ko sa Pasko. Wala na tayong Baka may patient pasyente, ano na naman para matanggal yung inip ko. Tanggap na lang tayo ng pasyente. Cut off na tayo, may doktor na papasok dito mamaya. Sige, mag-rounds na lang tayo. Ba't sasama ako? Eh, ikaw tagalista ko. Teka lang ako na. Hi! Di ba na sana ako? No. Anong no? Kinikilig ako. Ako nga. Antan dito ka. Wala, surprise. Akala mo mag-extend ako? Parang tanga naman to. Naiinis ako, guys. Excuse muna po, Huwag ka nga dyan. Ba't andito ka? Trix, may mga pasalubong dyan. Magkakuntsaba kayo ni Trixie. Sa'yo no? yung isang bag, yung isa, yung malaki. Magkintsaba Ay, mo sa sorry, Trixie. Doka. Kaya nga, kinlid ko na yung schedule. Trixie, may sinisikreto ka sa akin. Sorry na. Ay, Ang kulit ni Sir Lester eh. At saka meron ako pa sa Parang tanga to si Trixie. Labas mo na ako, bye! Ano? Bakit? Namiss mo ako, ano? Hindi no, ba't kita mimimiss? Sabi mo, ang tagal mo pa uuwi. Uwi ka pala. Oh, syempre, Bakit gusto ko matitiis mo gusto ko ako? mag-Christmas dito. At saka, gusto ko pakasal na tayo. Oo. Pag Bakit? ako kinilig, walang bawian. Walang bawian. Kiligin ka na. Sige na. Aray!
Mahal kita. Wow. Will you marry me? Seryoso? May sing-sing? Sorry, pero dito na ako magpropose. Pro. Dito na ako magpropose. Go! Isuot mo! Ano hindi marunong to? Ikaw magsusuot niyan. Ayan. Ayan. Sinong babae sinukatan mo nito? Bakit sukat na sukat? Si Trixie. Sinabihan ko na siya. Parang ano naman to? Ayan, para sa'yo yan. Anong sagot mo? Saan? May tanong Will ba? you marry me? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Yes. At ngayon, nandyan ka na. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ibig sabihin nakakakilig siya. Marami bang kinilig dyan? Sa mga kinilig, Agang mag-comment kilig kayo. daw. Kinilig din kayo? Ako kasi na-feel ko yung kilig eh. Morning. Hi Mama Eds, good morning. Good morning. Ano? Handa dyan. Ganda ka na. Good morning. Ayan. Si Sniper, kinilig daw. Ako naihi lang, si Patrick. Oo, actually nakakakilig. Good morning. Sana ikinilig po kayo. Grabe yung tiyaga ni Uncle Lester. Siyempre, Shout katulad out nga sa'yo. sabi natin, may gusto siyang makuha, tsaka sanay siya. Ayaw ko Ibig ganyan sabihin, si Mister. expert. Hindi. Talagang matyaga siya na tao. Kasi kung hindi naman niya tsinaga, yun... Hindi, may sideline yan. Guys, okay na eh. Kinilig na lahat, guys eh. May mga... Dalubhasa, sabi ni Jumpman. Oo, Ano sa inyo? expert. Ako din eh, naniniwala ko expert. Expert yan. Ayan. Good morning. Serenity. Si Jess Ann. Talagang mahal niya kasi tsinaga niya talagang maghintay. Oo naman. Seryoso Totoo yan, siya. Sniper. Oo. Alam nyo, actually, ganyan yung mga lalaki. Kapag gusto talaga nila, Oo. Pag seryoso na tsatsagain, lalaki. mahaba yung pasensya nila sa babae. Pag seryosohan. Totoo yan. Tapos makikita mo rin ang tunay na intention ng tao, ng lalaki, kapag pag matagal, yung maikli yung pasensya niya, ano ba? Hindi mo pa ba ako sasagutin? Tapos, hindi niya na matiis. Tapos magkukwit na siya. Doon mo malalaman. Basta yung intention ng tao, pag tinest mo yung pasensya niya. Ayun nga, hindi nga siya ganun kadali din yung So, ginawa ni sige. Lester. Masasabi kong expert talaga si sa babae. Hindi yun sa expert, okay? Linawin natin. Kasi pag expert yan, Nahanap ko yung love radio. pag expert yan, yung mga expert sige. talaga, kaya ng mga expert i-shortcut eh. Umabot pa ng halos 2 years yung nila, ligawan. Kung expert yan, mga wala pa sigurong 1 taon yan or ilang buwan lang yan. Oo. Pero tsinagaan niya eh. Hindi siya, tatanim na siya ng nagtatanim. Yung expert, mga ilang buwan lang yan. Parang ila-love bomb ka ng expert. Ganun ang sabi ng friend ko. Pag Ilang expert buwan lang. yan, oo. Ila-love bomb. Yan lang yung gusto makuha ng expert. Ito trophy lang. Hindi sa kanya seryosohan eh. Oo. So, hindi siya for talaga. Ano talaga? Wala siya, clean intentions talaga siya kay Pao. Oo, totoo yan. Thank you, Mama Noemi. Hello, shout out. Mama Glory, good morning. Pag may tiyaga, may kilig. Correct.
Hello Aldrin din, Espiritu. Deng Burgos, good morning. Rizaldi Ponce, Tonet Walhati. Pero nakakakilig siya. Gandang kwento nilang dalawa. Pero una, nakakainis din yung nangyari sa kanya Oo, kahapon, no? oo, yung... Sa cardiologist na... Hindi... Ako wala akong tiwala Kasi din sa mostly, doktor diba, pag eh. doktor, Wala din akong tiwala usually- sa doktor eh. Bakit? Ay, buti Wala na din wala si... talaga. Wala si Dax Mimar? Wala. Bakit? Doktor Kasi- na lalaki, Oo, bakit? oo. Lalaki, babae. Ang daming parang nababasa ko sa Reddit na andyan talaga, talamak talaga ang pambababae ng mga doktor. Kawawa naman Sa ano? Dok, Sa ospital. Kasi doon na sila nakatira eh. So, talamak talaga. Dok. Mm. Dok. Basa ko yun sa Reddit eh. Ayan, ito pala narinig ko sa bus habang papasok pa lang ako. Hello kay Kyle. Good morning, Kyle. Carlo. Sad Boy Hanolino, Buds mga from Cagayan de Cagayan. Oro. Mga nasa bus, hello sa inyo mga bus drivers. Tin Rivera, andito ka kahapon? Tin? Si Tin? Tina, nag-intern sa baba. Sa Doon baba sa siya. DZRH siya Oo, na-assign. oo. Nice. Tin, magtrabaho ka na maayos, Tin, ha? Hindi puro pasyal, trabaho Sabi na ni yan. Tin Rivera kung may part 3 kasi nga ang ganda ng storya eh. Wala ng part 3. Ano. Batiin mo yung batchmate ko, Mang Kanor, si Karen. Karen! Hi, Karen! Good morning, Miss Karen. Karen. Mabuhay ka, Miss Karen. Seryoso, pero titingin pa rin yan sa iba. Tama! Ay, nako. Alam nyo, huwag tayong magtiwala. Oo. Seaman yun eh. Hindi lahat ng May seaman ganyan. pakilig-kilig. Halos Hindi lahat ganyan. Hindi Halos lahat. O lahat. seaman, itaas ang kamay ng mga seaman dyan. Oh, sige. Thumbs up, Halos thumbs lahat up, mga ganyan seaman. yan. Thumbs up, thumbs up. Ganyan yan. Mang Kanor din, codename ng asawa ko. Ha, ha, Diba? ha. From South Korea, hello, si C9. Hi, Evelyn Ernie. Canal. Good morning. Ayun, si Carlo Hanolino, isang seaman. Tumas na yung kamay. Alam namin yan. Cheng Game Farm. Ganyan ka ba, Carlo? Alam I don't namin think yan. So, hindi naman. Basic Mabait naman din si yan. Carlo. Basic. Hello. Handa ako. Ayan, si Brian Salvador. Oh. Nadamay pa asawa ko, Seaman. Si Ronel, good morning sa inyo. Yeah. Ayan, thank you. Oy, pwede kayo mag-send ng stories. Correct. PM nyo lang sa Uncle Dagol or sa Tanya Chinita na Yes. Facebook page. Ha? Mama Tonel, thank you so much. Thank you everyone. And si Manloloyal ang Siman. Sabi ni Mr. D, si Man Loloy. Sabi mo yan eh, kwento mo yan. Diyan ka magaling, syempre. Gibraltar, hello sa inyo diha. Thank you. And Cabayo family. Chris, salamat. Hindi talaga loyal. Tinatry ko talaga na intindihin eh. Kung loyal ang Siman, hindi talaga. Hindi talaga. Pasensya na ha. May mga kaibigan ako kasing biktima ng Siman eh. Malabo talaga. Sa una lang yan. Nagkataon lang yan. Hindi. Huwag mo lahatin. Hindi Nagkataon lang yan nagkataon. sila. Ano yun? Ang dami ng ng I-PM mo lang call. Kahit sa Black App, o sama mo sa TikTok, o sige, PM kayo doon, pwede rin. Napin nyo lang Uncle Dagol or Tanya Chinita or sa Correct. FB. PM lang kayo, ha? anak. Yun. Yan. Thank you everyone. Dagang And see you salamat. tomorrow. Mga si Manloloko daw, hindi naman. Si Man Loloko. Si Mang Lolo. Hoy, bastos! Aray mo, bastos ka talaga. Bye-bye. Bye-bye. Bye everyone. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe.
Hip. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano ba siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's yung not witty. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay.
sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Metro and Mega Manila. Kasama mo, Manggas, at welcome sa ating siko. Sino ako? Viral ang isang aktor sa China dahil sa talagang literal na makabasag salamin ang kanyang kagwapuhan. What's that? Man, parang ako lang pala yan. Manalamin nga ako. Aray mo. Siya ay walang iba, kundi ang aktor na si Zhang Linghe. Ano? Zhang Linghe. Viral ang isang mall event sa Nanning, China matapos dagsain ng libo-libong fans dahil sa sobrang siksikan, nabasag pa ang glass doors. At may 5 fans na nagkaroon ng minor injuries. Dahil doon, kinansela tuloy ang in-person appearance at ginawa na lang online ang nasabing event. Patok na patok si Zhang Linghe sa kanyang pagganap sa dramang Pursuit of Jade. Ikaw, kabisyo, nakakita ka na rin ba ng sobrang gwapo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Araw-araw nasa harap ko si Uncle Dagol tsaka si Mang Kano. Basic. Diba? Sama mo pa si Bong na humble, nagwapo siya, tsaka si Manggas, umalis na agad. Si Manggas Salamat. Ang bayad lang sa kanya 5 minutes ng pagsasalita, umaalis agad din, no? Hindi man lang. Manggas! Si Manggas, mo na yan. Manggas! Opo.
Paalis na eh. Mangga, sino yung kasabay, yung kasama mo sa van? Pass. Wala, sino kaya kasama ni Manggas? Pero ang mga gwapo dyan, shoutout sa ating mga gwapo. Alam mo, mga Grabe, drivers no? natin, gwapo yan. Sobra. Ba't mo Tsaka nasabing gwapo? gentleman. Ba't mo nasabi? Nakakagwapo yung Parang pagiging nanibago gentleman ako, guys. ng mga Grab drivers eh. Kapag halimbawa nag-grab yung GSM, ano pa, Taxi ka. Yung pag nag-good morning sa'yo at magalang, hello Ma'am Tanya. Sabi mo, Mga in-drive, yan. Hello Ma'am Tanya. Ano po, no? Halimbawa, St. Luke's po, no? Ganon. Yung nakakagwapo yung pagiging gentleman. Kaya marami na humaling sa kanila. Kaya babaero sila. Doon din papunta, guys. Pinataba ka lang, guys. Sa kakatayin ka rin pala, guys. Babaero. Pero yung itong literal na gwapong aktor, kung titignan mo nga naman, oo nga naman, pogi nga naman talaga tong si Zhang Ling. Si Zhang Ling. So sa mga Gen Z or Gen Alpha ngayon na talaga nanonood ng kanyang mga drama, humaling na humaling. Parang yung panahon ng batang 90s yan, yun yung yan yung ano natin, si Jerry Yan. Yan. Si Dao Ming Se. Oo. Naalala ko rin Early nung 2000. nung panahon na pumunta si Jerry Yan dito. Siya lang mag-isa yung tits, ha? Binalita yun na hinilikopter pa siya kasi hindi pwedeng... Kasi nababaliw yung mga Pinay. Oo, hindi po pwedeng Airport? Convoy lang, sasakyan. Hindi dudumugin yung sasakyan. Helicopter siya. Ano yun? Yung Grabe. sa bench. Nalala ko yun. Diba? Promote siya ng bench. Yaman ng Napabili bench ako nung bench yung na... Dow Loves Bench. Mga ganon. Yung bench na may puti na may... Yun nga, Dow Loves Bench. Yun ang pabili ako ng ganun kasi nga yung grabe yung influence ni Dao Ming Se. So parang tapos ngayon vampire ba yun si Dao Ming Se? Hindi tumatanda eh, nagpa-perform pa rin sila F4 eh, di ba? Oo nga, tsaka magkakaroon ng... Parang si Mang Canoro, parang sabi ni Mang Canoro, blank lang ang hindi tumatanda. Ano yun? Blank ang hindi tumatanda. Letter K. Blank lang ang hindi blank lang ang tumatanda. Letter K. Letter K. Blank lang ang tumatanda. Blank lang, letter K. Kawatan? Hindi nakakatawa. Nagpatawa ba ako, guys? Nagpa-blank-blank siya, guys. Tapos, tatawa din. Hayop to hayop. Blank lang ang tumatanda. Hayop. Hayop. Letter K. Cow. Cow lang ay hindi. Cow. Kapatid ng cow. Ha? Kapatid. Little cow? Okay, guys. Sigilan na lang kaya dito guys. Sigilan na kaya. Kalabaw lang ang tumatanda. Pero hindi tumatanda si Dao Ming Se, no? Oo, grabe. Tsaka, okay, maniwala na sana ako, guys. Sabi ng kalabaw? Sabi na Dao Ming Se. Dao mo. Okay, Dao Ming Se. Good morning. Yung nga sa'yo. Magkukonsit sa Philippines. Yung F4? Yung kalabaw. Malapit, totoo yan. Yung Hindi F4. nakakatawa. Yung F4, guys! Ang dami na nga naghahanap ng ticket ngayon. Sa Oo F4? nga. Sa kalabaw. Yan ang pambansang hayop. Yung kalabaw. F4. Galit ako ng clinic, guys. Pag hindi, magagalit, guys. Pag hindi mo... Dali na sa clinic. Yung F4? Yung kalabaw. Baw ng tae niyan. Why! Hindi kumakain. Ng kalabaw? F4. Oh, baby, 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 my baby, baby. Uy, kinanta ni Dao Ming Se. Ng kalabaw. Siyempre. Ano pa? Ano pa? How de blanc, batuten. Pilit na talaga. How de blanc. How de Dao Ming Se? How de Dao Ming Se di batuten. Bakten. De Carabao. Anong hayop ang ano ba yun? Nakalagay sa piso eh. Piso ba yun? Nagpahula pa siya, guys. Naging hayop na si Rizal ba yun? Di ba? Di ba may coin na may kalabaw? Oo,
Oh, Mabahaw? ano? Hindi, may... Ano? may koy na may haw? May Oh, kalabaw hindi mo alam. Tatawa ka pero hindi mo alam. Sige. Hindi ko na nabutan yun, guys. Yung butterfly na yung nabutan ko. Oy! Mga kabisyong galas 9 at abangan kung may nanalo kami sa Love those! No Boundaries sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa Love Radio. Mahirap maging manloloko hindi dahil baka sa mahuli ka, kundi nakakatakot kapag tadhana ang naningil sa'yo. Sisingilin ka nito sa paraang hindi mo lubos inaasahan. Kaya ihanda ang inyong mga puso dahil narito ang kabuuan ng ating Dear Love ngayon. Babe, wala pa rin ba yung pagkain? Gutom na talaga ako. Relax ka lang, babe. May appetizer naman ako dito. Gusto mo bang tikman muna? Baka naman biglang dumating yung main course. Ayokong mabitin sa pa-appetizer mo. Huwag kang mag-alala. Kaya nga, bumili na rin ako ng ice cream Para kahit ano pa yung mauna, may dessert ka pa rin. Basta, ikaw ang kukuha ng order kapag dumating, ha? Oo naman. Ako na. Pangako. Delivery po. Ay, sandali lang! Babe, dito ko muna. Babalik agad ako. Bilisan mo, ha? Boss, magkano? Ay, okay na po, sir. Bayad na po, ni Miss Karen. Karen? Oo. Ako na ang sumagot. Nakakahiya naman kasi, Francis. Baka wala kayong makain ng kabit mo. Karen, anong ginagawa mo dito? Ako pang tatanungin mo? Ang galing mo talaga no? Kahit buntis ako, nagawa mo pa ring mambabae. Sa bahay pa talaga natin? Karen, hinaan mo naman. Hindi! Hindi mo ba naisip yung anak natin? Isang saglit lang akong nawala. May kapalit na agad ako? Please, Karen. Nakakahiya sa mga kapitbahay. Mas nakakahiya ka! Kaya ilabas mo yung kabit mo ngayon din! O hindi mo na kami makikita ng mga anak mo! Francis? Francis, ano nangyayari? Sino ba yung maingay na... Aya. Ikaw pala yung Aya. Halika nga rito, kabit ka! Francis, tulungan mo na! Buntis ako dahil sa'yo! At ito ang ganti mo? Aray, Francis, yung tiyan ko. Karen, hinga ka lang. Hinga. Tumawag kayo ng ambulansya! Ngayon na! Francis, hindi ko na kaya. Mga anak na yata ako. Karen, nandito lang ako. Pupunta tayo ng hospital. Hindi ko na kaya. Francis! Dear Love, ako si Francis.
dating babaero. Matagal ko nang kasintahan si Karen. At aaminin ko, matagal din akong naging sakit ng ulo niya. Paulit-ulit niya akong pinatawad. Hanggang sa dumating ang puntong nagbago ang lahat. Nagkaroon kami ng anak. Ang unika iha naming si Tin. Mula noon, malaki na ang pinagbago ko. Iniwan ko na ang buhay na puro sarili ko lang iniisip. Si Aya ang huling naging kabit ko. Matapos kaming mahuli, tuluyan lang naputol ang lahat ng koneksyon namin. Pagkatapos mga anak ni Karen, lumipat kami ng bahay. Doon ako nangako, sa sarili ko at sa pamilya ko, na hindi na ako mambababae pa at iiwas sa tukso. Ngayon, magsisimula na sa kolehiyo si Tin. Dalaga na ang unika iya ko. Marami na siyang naging manliligaw. Pero wala pang pumapasa bilang nobyo niya. At bilang ama, palagi ko siyang pinapaalalahanan na ang pakikipagrelasyon ay hindi biro. Hindi ka ba talaga makakasama mamaya? Minsan lang naman tayo gagala. Hindi eh. Susunduin din ako ni Daddy ngayon. Eh paano kung ako nang magpaalam kay Tito? Baka pumayag. Ang tanong, kaya mo bang magpaalam kay Daddy? Sus, paalam lang pala yun. Saan na ba si Tito? Oh, ayan na. Sakto. Ay, bakit ang bilis? Hindi pa nga ako nakakapag-practice. Duwag ka pala eh. Sige na nga, ako na lang ang lalambing mamaya. Babalitaan na lang kita. Bye! See you later, Tin. Oh, sino yung kasama mo kanina, anak? Classmate ko po. Si Marco. Classmate lang ba talaga? Dad naman. Ay, Dad, gusto ko sanang magpaalam ulit. Hindi ba talaga pwedeng sumama ako sa mga kaibigan ko mamaya? Magbabar lang naman. Summer vacation na rin namin. Tsaka, maayos naman ako ng mga nakaraang buwan na. Please! Ay, naku anak. Ilang beses na ba natin tong napag-usapan? Gumala kayo kahit saan. Huwag lang sa bar. Dad naman, wala naman akong gagawing kalokohan eh. Hindi rin po ako magpapakalasing. Promise. Eh, hindi lang ikaw ang iniisip ko. Pag nalaman niya ng mami mo, naku, ako ang unang mapapagalitan. Dad. Ay, sige. Papayag ako. Pero, may isang kondisyon. Talaga po? Ano po yun, Dad? Ihahatid at susunduin kita. Ha? Dad naman, nakakahiya sa mga kaibigan ko. Malaki na ako. Hindi mo na kailangang magbantay. Tsaka, tinutupad ko naman yung pangako ko sa inyo. Wala munang boyfriend hanggang makatapos ng kolehiyo. O siya, mamili ka. Hindi ka pupunta o ihahatid kita? Ay, sige na nga. Basta, ibaba mo lang ako ha. Tsaka wag mo na akong sunduin. Sasabay na lang ako sa friends ko pa uwi. Promise, uwi ako on time. Ay, nako. Hindi ko kayang tiisin ang pangungulit ni Tin. Siya lang ang nag-iisang ano ko. Kaya sa halos lahat ng gusto niya, napapagbigyan ko. Akala ko, sapat na ang tiwala at mga bilin ko. Pero hindi ko inaasahang aasal siya ng taliwas sa mismong mga salitang ipinangako niya. Umaga na nang umuwi si Tin. Ni isang text o chat wala. Na ikinapuyat din naming mag-asawa dahil sa pag-aalala. Oo, masama ang loob ko. Pero hindi dahil sa pagpapalipas niya ng umaga, kundi dahil sa pagsuway niya sa akin. Hindi lang pangako ang sinira ni Tin. Sinira rin niya ang tiwala ko bilang ama. Marami pa siyang dapat matutunan sa buhay. Oo, matalino si Tin. Alam kong alam niya kung bakit ako naghihigpit sa kanya. Hindi dahil sa gusto ko siyang ikulong, kundi dahil alam ko kung gaano kadaling masira ang kinabukasan kapag nagkamali ka ng hakbang. Wala akong tiwala sa mga kabataan ngayon. Sa pagbabarkada, sa paglalakwatsa na akala mo'y walang kapalit. Dahil nakita ko na kung saan nauuwi ang ganong klaseng buhay. Halos isang buwan na ang lumipas, simula nang hindi kami magpansinan ng anak ko. Isang buwan ng katahimikan sa loob ng sarili kong bahay. Mas mabigat pa sa kahit anong sigawan. Pilit akong kinakausap ni Karen. Paulit-ulit niya akong pinapaalalahanan na magpatawad na anak namin si Tin.
na nagkakamali rin ng mga bata. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin maatim ng puso ko ang pagsuway niya sa mga bilin ko. Dahil sa likod ng galit ko, takot ang tunay kong nararamdaman. Takot na maulit sa kanya ang mga pagkakamaling minsan ko nang ginawa. Mga pagkakamaling pilit kong tinatakasan, pero tila unti-unti ring bumabalik. Ano, Francis? Hanggang kailan mo ba balak na hindi ka usapin ang anak mo? Mahal, hindi ko pa kaya. Tingnan mo, pinayagan ko siya. Pero hindi siya sumunod. Kapag pinabayaan si Tin, nako, sumusobra. Francis, hindi lang siya ang may kasalanan. Ikaw rin ang pumayag na mag-bar siya, hindi ba? Oo nga, ako. Pero nangako siyang uuwi siya on time. Paano na lang yung ibang malalaking desisyon na gagawin niya? Kailangang matuto ng anak mo. Wala na tayong magagawa. Tapos na. Nangyari na. Ang kailangan ngayon, pakinggan mo muna ang anak mo. At bakit? Ano bang sasabihin niya? Hindi ko alam. Pero ipangako mo muna sa akin na makikinig ka. Hindi galit ang uunahin mo, kundi yung pagiging ama mo. Sige, mahal. Makikinig ako. Daddy, sorry po. Sorry kung hindi ko po tinupad yung pangako ko sa inyo. Sorry rin po kasi sinuway ko kayo. Pero Daddy, may gusto pa po sana akong sabihin. Ano yun? Na may boyfriend ka? Opo, Dad. Si Marco po. Yan na nga ba ang kinakatakot ko? Hindi mo man lang pinakilala sa amin bago mo sinagot? Dad, kasi... Kasi ano? Ha? Niwala nga lakas ng loob yung humarap sa amin ng mami mo eh. Tapos buong gabi mo siyang kasama? O aminin mo, siyang kasama mo buong magdamag. Opo. At ano? Nagpalipas kayo ng gabi na kayo lang. Alam mo, lulukuhin ka lang din yan eh. Ganyan ang mga lalaki. Magaling sa salita. Pero sa likod mo, may iba. Ano, Dad? Babaero? Hindi porket babaero ka noon. Isipin mo na babaero rin ang lahat ng lalaki. Ang totoo, Dad, takot ka lang sa sarili mong multo. Aba! Sumusobra ka na, ha? Francis! Tama na! Ikaw rin! Anak, maghinahinay ka. Hindi mo pa alam ang lahat. Ano pong hindi ko alam, Mami? Naniloko ka ni Daddy noon? Harapan? Pero pinatawad mo pa rin siya? Hindi ako gagaya sa'yo, Dad. At hindi rin ako magiging tulad ni Mami na kinukonsinte ang panloloko ng asawa. Nadurog ang puso ko nang marinig ko ang mga kasalanang matagal ko nang nilibing. Mga kasalanang lumabas pa mismo sa bibig ng sarili kong anak. Di ko inasahang magiging ganun ang asal ni Tin. Nasasagot siya sa akin, sa mami niya. Hindi namin siya pinalaki ng ganun. Pero habang paulit-ulit kong binabalikan ng gabing yun, unti-unti kong naiintindihan. Di ko rin naman pwedeng isisi sa kanyang lahat. May mga pagkakamali akong alam kong hinding-hindi ko kailanman matatakasan. Anino ko ang mga yun. At kahit gaano pa ako magbago, dala-dala ko pa rin ang bigat ng nakaraan. Ayokong maranasan ni Tin ang sakit na minsang ibinigay ko sa mami niya. Ayokong makita siyang umiiyak dahil sa lalaking pinaniwalaan niyang mahal siya. Kaya sinubukan kong kilalanin si Marco. Hinanap ko kung saan siya nakatira. Alam kong maraming magagalit pero sinundan ko siya ng isang beses para magbasid. Umaasa akong mali ang panghusga ko. Umaasa akong tama si Tin. Baka nga hindi lahat ng lalaki ay katulad ko noon. Baka mali akong ipasa sa kanya ang sarili kong mga kasalanan. Baka kaya siyang mahalin ni Marco nang hindi siya sasaktan. Pero nag-iba ang ihip ng hangin nang makita ko na ang lalaking ipinagtatanggol ng anak ko ay may kasamang iba. Sa isang iglap, bumalik ang lahat. Galit, pagkadismaya, at higit sa lahat, takot. Sandaling pumasok sa isip kong kumprontahin si Marco. Tanungin siya, sigawan siya, saktan siya kung kinakailangan. Pero di ko ginawa
Dahil sa pagkakataong iyon, mas pinili kong maging ama kaysa maging lalaking hinahabol ng galit. Mas inuna kong protektahan ang anak ko. Ilayo siya sa lalaking yun bago pa siya saktan. Tulad ng pananakit na minsan kong ginawa sa nanay niya. Karen, mahal, Oo, Francis, bakit ganyan ang itsura mo? Anong nangyari? nasan si Tin? Nasa kwarto niya. Masama raw ang pakiramdam simula kanina. Hindi pa nga lumalabas eh. Tin? Tin? Tin, anak? Anong nangyayari sa'yo? Daddy! Tin, sabihin mo nga sa amin ng totoo. Buntis ka ba? Opo. Mami. Daddy. Sorry po. Hindi ko po ginusto to. Simula kailan mo pa nalaman? Anak, magsabi ka ng totoo. Kanina lang po. Nag-pregnancy test po ako. Tapos, positive po ang lumabas. Huwag mong sabihin! Opo. Si Marco po ang nakabuntis sa akin. Mami, Daddy, hindi ko po inaasahan may mangyayari sa amin nung gabi nag-bark kami. Hindi ko po sinasadya. Hindi na kayo pwedeng magkita ni Marco, ha? Ilipat na tayo ng bahay. Ilalayo kita sa lalaking yon. Daddy, paano po ang bata, Daddy? Ayoko po lumaki ang anak ko na walang ama. Mahal ko po si Marco. Hindi mo ko pwedeng ilayo sa kanya. Hindi! Francis, ano ang anak mo? Paano ang apo natin? Eh, ako bahala! Sa gastos, sa pag-aalaga, sa anak at sa apo ko. Daddy! Anak! Niloloko ka ni Marco! Ano po? Oo! Niloloko ka niya! Nakita ko siya! May kasama siyang ibang babae. Nakita ko siyang pumasok sa motel. Kasama yung babaeng yun. Kaya hindi nyo na pwedeng ipagpatuloy ang relasyong meron kayo. Tin, anak. Anak, kailangan mong intindihin ang sinasabi ko. Daddy. Dear love, masakit. Sobrang sakit ang malaman na buntisitin na ang anak na buong buhay kong pinoprotektahan ay nadisgrasya ng lalaking ang alam lang pala ay manloko at tumakbo palayo kapag tapos na ang saya. Kaya pinili kong ilayo ang pamilya ko. Hindi dahil gusto kong tumakas, kundi dahil iyon lang ang alam kong paraan para protektahan sila. Sinikap kong bumawi. Sinikap kong maging ama. Maging haligi ng tahanan. Kahit alam kong huli na ang lahat. Habang pilit kong inaayos ang kasalukuyan, unti-unting humahabol ang kahapon. Parang aninong kahit anong bilis mong takbuhan, laging nasa likod mo. Madalas kong itanong sa sarili ko, baka ito na ang karma ng buhay, na ang sakit na minsan kong ipinagkaloob, bumabalik ngayon. Hindi sa akin, kung hindi sa anak ko. At kung akala ko'y sapat na ang sakit na yon, nagkamali ako. Hindi pa dyan nagtatapos ang sakit. Nalaman ko na ang lalaking nakabuntis sa anak ko ay anak ni Aya, ang dati kong kabit. Sa isang iglap, bumalik ang lahat. Ang mga kasalanang pilit kong nilimot. Ang mga sugat na inakala kong maghihilom sa paglipas ng panahon. Doon ko naintindihan ang isang masakit na katotohanan. Hindi mo kailanman matatakasan ang nakaraan. Hindi mo maaaring itama ang lahat ng pagkakamali sa pamamagitan ng paglayo. Dahil kung hindi, ikaw ang magbabayad ng mga kasalanan mo. Ang buhay ang gagawa ng paraan.
At kadalasan, ang mga taong pinakamamahal mo ang siyang magdurusa. Ibang klase to. Hindi ko alam mga kabisyo, sa huling parte nung kwento sa atin ni Francis, talagang kinilabutan ako. No, kasi kayo na bahalang humusga kung totoo ba talaga na posibleng bumalik yung mga kasalanang pinaggagawa mo noong sa nakaraan mo dito sa mga taong pinakamamahal mo. At mga kabisyo, kung totoo man ito ay reminder sa atin kung ikaw papasok pa lang dyan sa pintuan ng pagluloko, siguro isa itong matinding call out sa atin na bago ka pumasok sa pintuang yan para magloko, mambabae, manlalaki, mang two-time, tanungin mo yung sarili mo, handa ka bang harapin ang consequences sa pagpasok mo sa pintong yan? Mga kabisyo, makakasama nyo pa ako hanggang maya-maya. Nakasama nyo ako, Konyo Bicolano. Ito po ang Dear Love. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya,
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends?
Secret. No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the
Kailan po ulit? April... 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama,
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
inyong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka.
Hindi sa mukha mo ko babarilin. Sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa!
Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang? Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman
ganun kurot? Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis sa'yo. Yay! Sarap. Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit ka sa gitna? Bakit mo inakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ko. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. totoo Gusto yan. niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine.
So, ganun ako sa'yo. Ay, puto, inanimay kayo. Hayop, animal day route si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step and stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama.
sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang, mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello?
Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello. Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
Ako'y pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one.